Hello everyone. Good morning. This is Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. This is my place. Itutur ko po kayo dito sa aming kapaligiran. Yan, nakikita niyo po ba yung may snow doon sa itaas? Ayun siya. Ayan siya. Mount Daisen. Ayan. Nagmayelo pa doon sa itaas. Ay, tuk-tuk niya, oh. Beautiful mountain. Daisen. Nakapag-ski na rin kami dyan, guys. Umakyat na rin kami buong pamilya. 4 kami. Hanggang sa tuk-tuk. Nakapag-ski kami dyan. At maganda po yan pag summer. Summer season din, umaakyat din kami pamilya as nag-hiking. Mountain hiking. So nice. Mount Daisen is a part of Tottori-ken. My area is Ashimane-ken. Yan, meron po nagwo-walking. Maglolo. Magandang panahon ngayon. Mainit, hindi siya malamig. Kahit winter season tayo ngayon, guys. Mainit siya. Ang sarap lumabas. Kaya that's why I'm here. Itutur ko po kayo. That's a Mount Daisen. Meron tayong kawa. Meron tayong river. Itong bridge na to, ang pangalan niya ay Nakazubashi. Nakazubashi. Yan. Ito yung sinabi ko sa inyo. Harap natin bundok. Left side natin. Right side natin bundok. Sa likod naman natin is bundok. At sa left side naman natin is bundok. Ganda, may nagbabike po doon. Ang sarap mag-sightseeing po dito. Libre lang, walang bayad. Maganda ang araw, maganda yung panahon. $20 years ago, guys, ito mahaba to dito, malawak pa to. Konnichiwa. 20 years ago, medyo malawak pa to dito. Hanggang dito yung tubig niya. Eh ngayon, dahan-dahan na siyang paliit. Kaya nagbabago talaga yung nature natin. And the water is clean. Ang linaw po ng tubig. Ang sarap maligo pag summer. Kaso nga lang, bawal. Ni isa po walang naliligo dito pag summer.
Beautiful nature. Yung palaging pinapakita ko sa inyong bundok, ayan po siya. Ayan. Ganda ng panahon. Beautiful sun. Thank you so much. Salamat, salamat. Salamat sa iyong liwanag. Ayan, punta tayo sa gitna. Yan, the water is so clean. Ang linaw ng tubig. Saan kayong mga ibon? May mga ibon minsan dito eh. Yan. Kita niyo siya. Yung naman nakikita yung tangke doon, semento po yan, pagawaan ng semento. Semento ng ano, yung pang-concrete sa kalsada. Yan silang gumagawa. Punta tayo sa kapila. Hello, I'm here. Makita niyo ako, guys. Hi. Hello. Ang anino ko, ang konsensya ko nandun, no. Ayan, no. Ang linis ng tubig. Na lang, sarap ka na magtambay dito. Hihinga ka lang ng malalim. Exhale, inhale. Huwag ka lang tatalon, ha. Mabibitin ka lang. Sasakit lang ang katawan natin. Ayan po siya. Ipakita ko sa inyo yung junior school, junior high school. Ayan po yung paaralan. Naipakita ko na po yan sa inyo nung last video ko. Ayan po siya. Ayan siya. Merong mga sasakyan na dumadaan doon, may mga hashi doon. Coastal Road. Daanan ng train, daanan ng malalaking sasakyan. Diyan sila. Malamig ang hangin. Sarap doon, no? Dito, oh. Diyan, sarap pumunta dyan, guys, oh. Ayan, may fuchsia doon. Soonest, puntahan natin yan. Yung fuchsia. Sa may Minami yan. Part of Yasugi City. Nasa Yasugi po tayo. Shimaniken Yasugi. The place where I belong. Wow, lakas ng hangin, guys. Ang lamig sa kamay. Kaya malawak na pala yan. Ay, di ba? Ang ganda. Wala kang makitang ibang tanawin kundi mga bundok.
Yan siya guys. Oh, ang ganda oh. May river, may bundok. At saka may kasama pang bridge. Wala ka na lang ng chichirya o inumin. Upo ka dito. Manonood ka. Habang nagmuni-muni ka. Ay, ang ganda. Ang ganda niya oh. While nagmuni-muni ka. Okay guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang po ang vlog po natin. Salamat po. Ako po ang inyong lingkod, si Inday Abil Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Thank you so much guys for watching. Salamat sa sunod po nating pagkikita. Bye-bye!